i-share ko sa inyo kung paano ko nga ba ginagawa ang aking mga intro. Punta tayo sa Kinemaster. Ayan, tapos pili tayo ng ating background. May ginawa na akong background kanina. Ayan, para mabilis lang. Ayan, yusin natin. Tapos, kunin natin yung ating picture. Ayusin natin yung size. Then, kung saan natin siya ipupwesto. So, ang gagawin ko ay parang pa-teleport effect. Ayan. Lagyan natin siya ng animation. Ayan. Fade. Yan, tapos gawin din nating pag-fade yung kanyang animation sa pag-out. Ayan. Tapos, kuha tayo ng isa pang picture. Ayan. Ayan. Para teleport effect siya. Ayan. Yusin natin yung size. Okay. Ganun lang ulit yung gagawin natin. Lagyan natin siya ng animation. Ayan, fade din. Ayan. Pati yung out animation. Pareho lang. Ayan, check natin. Ayun. Okay. Tapos, ito na yung isa pa. Yan. So, yan. Kung anong ginamit natin dun sa dalawa, yun din ang gagamitin nating animation dito. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng like button. Hanapin lang natin. Okay. Ayun. So, kung nagtataka po kayo kung bakit walang watermark yung aking Kinemaster, ang gamit ko po ay Pro. Kung gusto nyo pong malaman kung papaano, comment lang po kayo dyan sa baba para gagawa po ako ng video about dun. Okay? Okay, hanapin naman natin yung subscribe button. Ayan. Ayusin lang natin yung size. Okay. Tapos, lagyan natin siya ng pointer. Ayan. Hanap tayo ng pointer.
So, pagagalawin natin siya. Lagyan natin siya ng moving effect. Pindutin lang natin yung susi sa kaliwa. Then, isod lang natin to ng konti. Then, move mo siya pataas. And then, move ulit tayo. Then, ibaba natin yung arrow. Ayan, tapos pili tayo ng ating notification bell. Ayan, punta tayo dito. Ayun. Ayan. Ay, sorry. Ayusin natin yung size. Ayan. So, ayan. Ayusin natin yung nagulo kanina. Ayan. Pantay lang natin. So, ayun. Testing natin. 1, 2, 3. Okay. Ayun. Tapos, lagyan natin ng music. Lagyan natin siya ng music. Pili tayo. Hanap muna tayo ng music. Ano ba maganda? Ayun. Okay. Tapos, testing natin siya ulit. Ayan. Ayun. Ayan. And then, maglagay naman tayo ng ating sound effect. Ayan, sound effect sa like and subscribe. Ayan, pili tayo. Hanapin natin. Ayun. Ayan. And then, yung ating subscribe. Ayan. Okay. Sana yung click button tayo. Ayan. Ito. Okay. Tapos, doon naman tayo sa ating notification bell. Ayan. Okay. Testing natin. Ayun. Ayan. So, cut out na natin yung ating mga excess. Ayan. Ayan. Trim lang natin. Tapos, kung gusto natin na mag-fade effect yung ating ending, ayan, on lang natin to. Then, yung video, fade out. Okay. Okay, play na natin siya. And then, pwede na natin siyang i-save. So yun guys, kung may natutunan kayo, please like and subscribe naman po sa channel.